Mga kanekchi, welcome back to my channel! Okay, so for today's video, gagawa tayo ng isang skincare routine. So aside from the moisturizer, the facial wash na ginagamit natin, and mga kung ano-ano pang ginagamit natin sa ating face, is also important na meron din tayong facial mask. Okay, syempre, this is also to pamper our skin. Lalo na ngayon, hindi tayo makapunta sa mga derm clinic. Okay, kasi dati nagpapa-derma din ako and they're also doing the facial mask. Pero since hindi tayo makapunta sa malls for the facial mask and all for pangpapa skincare, so mas maganda na meron tayong DIY facial mask. So, this DIY facial mask, nakakatulong din to tighten the pores, para mag-close yung mga open pores natin. And this facial mask is what you call the lemon and egg white facial mask. Actually, 3 ingredients lang ang kailangan para magawa natin tong facial mask. So, number 1 is the egg white. Okay. And then number 2 is the oatmeal, yung hindi pa luto. And then number 3 is the lemon. Yung lemon na nabibili natin sa mga palengke or sa mga supermarket. Okay? So, ipapakita ko later kung paano ko siya nagawa yung ingredient, and then kung paano siya i-apply sa face natin. Okay, and then the end result of this facial mask after natin siyang ilagay. Hope you enjoy this video, and continue watching, guys. Okay. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya i-apply dito sa skin ko. So, since wala akong brush, so kamay ko. Malinis ang yung hands ko. So, gawin natin first is we'll apply this to our face. Yan, ganyan siya. Kumesi, diba? So, yan, ganyan siya. There. Oh, kumesi, diba? Then after mo i-apply, just leave it for 15 minutes. Then after 15 minutes, I will apply the moisturizer sa face. Okay? A few moments later. So there, na-wash ko na yung face ko with water, and also nakapag-apply na rin ako ng moisturizer. And by the way, ang ginagamit kong moisturizer is the Lux Organic Soothing Gel. So after natin mag-facial mask, kailangan meron tayong apply na moisturizer. Actually, nagamit ko rin to after kong mag-cleanse ng face, so tuwing gabi. Aside dun sa toner din na ginagamit ko, ito rin, ginagamit ko din siya. And as you can see, after nun, ito siya, parang nabanat nga yung face, and then there, medyo smooth yung face. And then, ito din, sa mga gilid-gilid ng ating nose. Ayan siya. And, napansin ko din kanina habang nakababad siya, parang nababanat din yung face. So, maganda rin siya talagang pang facial mask. So, kung meron na kayong ginagamit
alternative din yon, yung facial mask na lemon egg white facial mask. So there, I hope that you enjoyed the video, guys. So don't forget to like, subscribe, and share, and also click the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos. Okay, thank you for watching, and hope to see you guys in my next video. Okay, take care, and I love you all. See ya!